So yun nga, magbalik tamo. Kaya tamong channel na Halayang Age. Magbalik tayo ng video-video. Yun yung magtatamo kayo ng senar. Para manyali, para kayong Pasko na rin. Kaya tamong admins. Kaya ipakasabot tamo kayong online. Medyo hindi ka kasalo-salo. Bago-bago. Pero kapag kayo mo naman sa aking bato, tayo kami. Di pa kasalo-salo. Eh naman tang yung grande. Kaya kami para masaya lang kasi bakit natin yung malagyari. Kaya ba't makanyang pawari eh. Lungkot-lungkutan ka pawari. Bawal pero tukikita mo kayong protocol tang makamasta mo, kapag mamangan, makamas ka. Pantay, tama masyadong tataba. Siyempre, masyadong makakapangan, makamas ka na. Ganun siguro makain mo. Patay, senar, manyalita ang pin. Para na, tayo papakapita sa akin. Laklak ng galis. Lalam mo yung misan. Ito niya, so yung milyari kaya katamong kaging sa kenta mo. Kaya katayang kulay green ini na nangouts ka ng screen na plastic. Kuling lulublag yung lalam din kay. Deng dagis. Penginis di tangkay, tangki. Nga tangki, itang kasing tubong papulog tangki. Ito niyang goma ito, itang goma. Ita, kinis di. Tinulo yung gas na. Tayo magyaring drive, anuling ata, masilagta mo. Lako tayo na yung inisay. So, bayo tamong tagay guys, bayo tamong tagay ng SNR. Hindi na lang siya tagay salon ng misis. Salon ni ini eh, kanyang partner, taga kahit ang partner na, taga Cavite, Miss Irene. Kanya, alin niya. Oh, yan. Isa akong paputot buko, ayan, manicure, pedicure. Isa akong papungos, yan mo rin. Muren ha. Something naman kayo ni. So, yan. Ayan, natinggang hatlong salamin. Ayan, so, salamat yung esto na. Karal-tao. Ano kasi, alright guys, masko. Mga naman pala bakante, ang ganti yun. May tempo kayo makaratang mo muna kaya kami nandun. So nakalap tayo this one marami pa rin sira ang bagya nasa dito kami para kung nakumunta I want take one wala mo naman palang tayo yun Kapkochi sana tsaka niya si Pitan King guys. Alam na banta lalulog yung gaji sa rin. Naka naman sa rin din na to burido yung mapanak pa din guys. Pag nagtanda kami malam niya. Ito yung malam ni Kevin ba? Kochi na anong mailig kayo yung ininom sa kan may ligig mama nga kaya gano'n naman tamingan kami uto, sinate o yan o ngabi ako kahit kaya pang bagsak nakabisa ako mo naman lang may minum ito na ito tamahan mo yung trip na kayo na buy one take one lang umo kaya ito ini oh, tsura yung mga kadiabetes. Lili, pata masyado yung mayo mo. Pata masyado yung mayo mo. Bala ka. Yan, mamili ka rin.
Yogurt. Ang madagol. Pwede yun. Natural. Suka. Ay, suka. Yogurt. Ano siguro? Okay yun. Ang tamarakal yan. Ano pa? Ayun. Lagi din natin naman. Ito, papatak. Ay. Ang palanggan. Manibatan niya nito pati leader ko kasi so yun na masyadong makawin na ano. Hindi takot ako na nakapansin nyo na ayaw. May diet tama kasi ito eh. So yawarin sa pati leader wala na. Pangunang karne. Dapat yung pang ngayon, babi na naman. Ano na ba? Pero iwasan tayo. So yan. Yan ang tamangan na. Yung less bonus. Di manok doon guys habang rumugan guys nagbangus sa putang manok balik yung para mag-yogurt ito ay samot-samot seafood pampakatas kaya pampahigh blood ipapaw kaya ako bibiro to yung sinabi kong itang kaluguran ko na kapalit kong tuyo kaya ngayon na wala kaya nito dyan kaya naman magmayabang pero kung talagang tuyo kayo niya Dalikan tuyo ganyan sa nan. Kung makanyan kayong balay, nga ito ang ganyan nila sa balong gawan. Abog nga silang balay. Kaya nangyari siya, mura mo yung buko kayo nito. Sabi yung sinuwi lang. Ayan. Yung sinuwi yung kung salad-salad, kung kayo narap ng kayo. Ayan. Sa magbuko, yung sinuwi. Kaya nga di ako ng sinisalang gulo. Kaya nga ng gulo. Diba? Dama lang gulo. Hindi namang yogurt. Paborito ba rin ng anak ko. Parang lang. Bawi na lang. Kakagawa doon tayo ng gulo. Sorry. Kaya din yung oatmeal, yung almusal. Ang dol-dol, ano. Ang isang sinaligay makanang Campior Gold Foil. Ano. Ano nalabo balatan. Ay, malaki yun eh. Oh, 800 yun eh. Campior Gold magkano eh? 400 yan eh. Wow, 400 something yan eh. Kenny Malyo. At least mo okay, di ba? Alam mga Amerikano rin yan. Siyempre, natang ka rin magpa-survive ka ako ng mag-diet cream. Kailangan ko kasi olive oil eh. Ayan. Thanks in olive oil. Kaya, ayun yung clear ka na. Pwede na yung pagdalatin. Tara sa laring soy. Anong itas ko kasi. Kaya ito yan. Saka yung bukol-bukol lang po ang yan. Hindi nang balang mas na. Yun nga, kaya nita na naman chocolate. Dito ka pa karatang kaya? Kaya na yun nga, so yung nga panyalita ano. Sabi ko may paslang ka na naman. Pakila ta na. Salamat, Yarin. Sa mga paketa, pag-pati leader na naman sa'yo. Yan sa ito tama kayo ng tagan. Mas kan palang uran, may pasubo ka ng tinalas kang uran. Yan na. May paslang tamo at mga tapakay. Clark. Miyasoy, chuta na naman kayo ng Lomi House. Hindi kayo madalas mamangan. Walang masyadong tao.
Actually, hindi ko alam. Yan. Nyaman kayo ni. Nyaman luto dyan. Lutong dali. Sumulat pa. Okay. Ano yung tamang andasol yun? Bulalo. Iti. Ano kaya? Sisig oh. Garo ko sisig. Sige, sisig. Naletang. Sipling na. Sige. Hindi ka namin kaya ka. Plate na? Sige. Plate na mo. Wah. Ito. Ano? Ito. Ito mo kaya. Talong. Tortang talong. Saka torta. Kaya tayo nito. Kita na kayo ng bali. Hawalita na. Mayroon na naman yung neto ngayon do. Hindi luta pa. Uling kain. Uling king pandemic. Ay tatalang ka rin anak. Hindi lutaan pa. Dela, out. Ang aso. Sige soy. Kaya nantutok yung medyo na. Kaya nakatapat ng dito.